po sa inyong lahat. Ito po si Met ng Met's Kitchen. So, today is another episode po ng Luto-kain. But, kung bago po kayo sa aking channel, please click the subscribe button and syempre yung notification bell na rin para you will be updated sa lahat ng mga uploads ko. So, ngayon, proceed na tayo sa luto-kain. Pero, ang luto-kain ay hindi kumpleto kung walang magluluto. At syempre, sino bang magluluto sa luto-kain? Pasok! Syempre, ako, si RJ, ang tagaluto ngayong araw na ito. So, ano nga bang lulutuin natin? Ewan ko sa'yo. Sige, so ngayon po, ako ay magluluto para sa kanya at sa inyo ng simpleng pagkain. Simple siya, pero gagawin nating special, magana yung kain natin. So magluluto po ako sa inyo ng Pritong talong with a twist. O ano kaya yung twist? Ano? Yes. So, tara na, magluluto na ito po tayo. yung mga ingredients na kakailanganin natin para sa ating pritong talong with a twist. Ay, ano ba yan? Sige, ito po una ay talong. Then kailangan natin ng sugar, ng soy sauce, ng bawang, at gagamit din tayo ng butter, and then oyster sauce, tapos boiled egg, optional po yan, and then etong pamintang durog, at syempre haluan din natin ng dilis. So tara, magluto na po tayo. So yung una pong proseso, papakita ko sa inyo na gagayatin natin yung or slicein natin yung ating talong. So yung pag-slice po natin sa kanya, tamang-tama lang na pamprito. Ayan. Ayun, ang ganda, fresh. Ayan. So lagay lang po natin sa isang malinis na plato. And then balikan ko po kayo, gagayatin natin lahat. Magayat na po nating lahat. Ngayon ay ipiprito na natin ang ating talong. Nakalimutan ko palang banggitin kanina na kailangan din natin ng oil sa pagprito. So ngayon, mainit na yung ating kawali, lagyan natin ng oil. Katantamang oil lang po para maiprito natin lahat yung mga talong. So piprito ko po yung first batch, tapos ipakita ko sa inyo, and then babalikan ko po kayo after. Ako yung side ng ng kabilang side kasi sabi ng nanay ko malakas daw sa oil kapag inuna yung kabila. Ako, tama ba talaga yata, Nay? Shout out kay Nanay Nelia. Ayan. So iprito po natin lahat, and then balikan ko po kayo. Iprito natin lahat yung mga talong. So makita natin namimintog yung color violet niya. So ngayon, ready na natin yung pagluluto nating dilis para ihalo natin dyan. Ayan. So tinapon ko po yung tinapon ko yung remaining oil kanina. So ito yung gagamitin natin na pagprito, yung butter. So lagay natin yung garlic natin. The more, the merrier. Natin yung dilis. Sangag natin siya. Sangag natin until na medyo mag golden brown. Huwag naman po sunugan. Papait. Mahirap kapag pait. Let's choose better, not bitter. Yan. Okay. So ngayon medyo brown na siya. Lagyan natin ng kunting pampatamis. Para naman sweet Chineses.
paminta. Para mas ma-absorb ng dilis. Naamoy ko na. So, after mga ilang minuto ng halo-halo, ilagay natin yung ating talong. Dahan-dahan. Mix natin ng konti para dahan-dahan lang makapag-mix. Make sure po na mahina yung apoy natin, ha. Tapos, lagyan natin ng konting oyster sauce. Ayan, paigin natin. Gusto nyo ng medyo, kung hindi ganun kaalat yung dilis nyo, pwede nyo lagyan ng konting soy sauce. Lagyan ko siya ng konting soy sauce lang. Pampadagdag sa rice na kakain natin mamaya. So anyway po, yung rice na paparis natin ito is gawin din natin yung special na para sa ating umagahan, tanghalian, hapunan na luto. Gawin natin yung boiled egg natin. Iikuan lang natin. Haluin natin ng konti siya para ma-absorb nyo yung lasa ng oyster sauce and then paminta saka ng dilis. Dahan-dahan lang at baka mabasag, madurog yung itlog. So, ayan. Konting-konti lang. So, ngayon, ready na po siya. So, i-serve na natin. Kakain na kami. Kain na. Ito na. Plated po yung trip namin ngayon. 1 cup rice lang. Ano mang dating gawin? Siyempre, bago po tayo kumain, mag-pray tayo para pasalamatan yung blessing na na-receive natin. So, ako ulit ang magpe-pray. Our Heavenly Father, pasalamat po kami sa araw na ito na binigay niyo sa amin, sa pagkain na meron po kami sa aming kapagkainan. May hiling po kami na i-bless niyo po yung pagkain na ito, magbigay ng kalakasan sa aming pangangatawan. At lahat po nito ay hiniling namin sa pangalan niyo na si Jesu Cristo. Amen. Amen. Alright. Tingnan natin kung masarap ba itong niluto ko. So yung rice. Yung red rice na special, ina-special din. Nilagyan ng ibang flavors. Tabang. Yung rice, hindi natin nilagyan ng Asin. kasi yung dilis, meron siyang kanyang lasa. Lamit. Siyempre. Lamit. Yan, kaon. Pwede to pang umagahan, tanghalian, hapunan. Okay ba? Na-in-love ka ba? Speechless. Ano ba yung mga kaibigan mo? Wala ko mga kaibigan na. Si Anthony. Anthony! Shout out, kain tayo. Hindi na makapagsalita, no? Anthony Arganda. Meron din siyang channel, diba?
Anthony Arganda official mga unboxing ng mga sapatos. Anthony, sapatos, baka naman. Wala akong pang basketball. Shoutout pala namin ang Tugon 6100. Sponsor po ng aming chopping board. Salamat, Tugon. Na-slice kong mabuti yung talong. If you want to order woodcraft, nandiyan po sa description box yung kanilang online shop at saka yung FB page. Tugon 6100. That's from Bacolod City. Mapa brown rice man or red rice or white rice, masarap po talaga siyang ipares. Pampagaya ng kain. Kung mahilig sa pork, pwede magprito kayo ng pork chop, no? Kasi ng pares. Ano? Yung tamis at alat ba na nagsasama na pag kuwan mo sa dila na pipil mo yung yung linam na. Parang nang matabang na egg. So yung dilis lang yung alat ng dilis. Saka yung tabang Umay. tabang Tabang ng talong. Ng tama. Yung maganda yung sa talong, yung pipiliin natin yung maliit lang kasi gusto ko yun parang matamis-tamis. Madaling maluto. Saka hindi naman maraming seeds ba? Kulang yung sa akin. Ito ako. Ito po. Sarap ito pag breakfast. Maganda siyang appetizer. Ulam na rin. Ulam. Walang tamis, alat. So tabang Kung mahilig kayo sa spicy, pwede nyo dagdagan para naghahalo-halo yung apat na mga lasa. Kung may sausawan, pwede nyo lagyan ng pigaan ng konting-konting kalamansi para kumpleto. Galing ako. Abot na mo rice? Gusto ko ng rice. Ang saging. One cup rice muna kami ngayon. Pagkatapos ng video, dagdag ng isang Pero mabilis matapos yung video. Mamaya yung iba. Bantay ka ha, ubos ka mamaya. Masarap siya. Nagustuhan ko itong dilis na binibenta nito kasi hindi siya hindi siya maalat. hindi sobrang Hindi sobrang alat. Tsaka hindi siya yung malalaki ba? Dagdag pa ba? Kulang. From Cebu, minsan nagpapadala ako sa Laguna. Pinapatikim ko sa kanila yung ganitong klaseng dilis. So pag tikim nila, ang sarap daw. Ibig sabihin, ang gusto ulit nila magpadala ko. Pag tinanong mo, masarap po ba, Nay? Oo, masarap. Kulang. Padala ulit. Padala ulit. Lamig kayo. Saging na tundan ba to? Ay? Tundan. Dito daw malalaman kung paano mag-open kung
unggoy ka o hindi. Hindi ba indication? Hindi. Wala. Narinig mo lang yun. Ano ko lang. Hindi mo alam yung full details. Puti na. Chismis lang yun eh. Katong saging daw. Maganda to sa tighawat. Kasi tinan mo, saan ka makakita ng unggoy na may pimples? So, tinan mo, wala akong pimples. Okay. Saging. Maganda yung vitamins ko. Pares yan ba? Pampa. Balance. Dami pa ano. Talong. Ano? Sarap po. Baka may gusto kang i-shout out. Tanggalin lang ko ah. Konti na lang. Parang baliktad po yata yun. Sa kanya na pala dami nung lagay ko ng rice. Bagal lang kung kumain. Kung gutom na gutom kasi Gutom na po ako. Habang niluto ko kanina, ano yun? Gusto ko nang kumain. Ano muna ako tubig bago ako mag-shoutout. Baka tumasik yung Excuse me. lawan. Shoutout po pala dun sa bigay nung t-shirt namin. Shoutout dun sa aking brother at sister-in-law na si Eric Brown at si Faye. Thank you sa t-shirt. Salamat. Hindi na halata yung mga tiyan namin na nabawasan na. So na-develop na po yung ano ko dahil sa t-shirt na to. Saging itlog lang katapat niya sa katalong. Shout out po pala sa ating mga channel members. Sila The Morales Family Vlogs, taga Cebu din, sa Mandaue, si Shamaitan, saan ba? Sa Malaysia. Nakalimutan ko kasi yung ano. Tapos si Charlie's Kitchen. Tapos si yung mag-asawa, si Heian Stories at saka si JH and Cares sa Japan. So, visit nyo rin po ang kanilang mga channel na yung mga links nasa description box. Okay po? So, sana po ay nagustuhan ninyo yung kanyang bagong discovery na recipe. At saka, ano pa ba? More videos to come po. Para mas may share po natin kung ano yung Baka sa next video ba? Malaki yung mga katawan. nag-exercise po kaming dalawa. Sabay po kami nag-exercise. Ay, naka. Anyway po, maraming salamat po for watching and please don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!